Hi guys! It's me, Michelle V. And heartless welcome sa aking YouTube channel! Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Isang magandang araw sa inyong lahat, sa ating lahat. Anyways, kakauwi ko lang. Galing ako ng bayan, ng city. Dahil, yes, doon lang mabibili yung kailangan ko bilhin sa aking jusawa. Ayan. So, ilalagay ko kayo dito. And, as you can see, this is my outfit. Tag-ulan na. Ano ba yan? Parang labo ng ano. Dito na lang, guys. Kasi, parang hindi niyo ako makikita. Ano ba yun? Or, nagaan sa, ano, sa araw, sa ilaw. Yan. Yan. I think it's better. O, kita niyo yun dahil sa ano. Aray ko po. Ayan. So, galing ako ng city dahil doon lang nabili yung wala kasi dito sa amin sa Aldi yung ano ng Yusawa balls ko, yung pang shavers niya. Tingnan mo yung mga ganito guys, oh. Anyways, ayun. So, pumunta ako ng city at suot ko ito. Anyways, ilang araw ako walang vlog. Hindi ako nakapag-vlog. Nung nakaraan kasi nandito yung aming bata. Tapos, masama yung pakiramdam ng bata namin. Siyempre, so, alam niyo naman na I'm also nanay na rin ako ng bata ngayon. At yes. At ayun, tayo gumawa ng vlog. At yes. At ito pala yung aking raincoat. Yes, kakita ko siya. Yan. This is my raincoat. Ito yung kanyang pang-ulo. Ayan. Kaganyan. Tapos, pwede mo siyang i-ganon, no? I-close dito pag ayun yung ano ka naman. Tapos, pwede mo ito i-ganon dito. Siyempre, i-zipper ba? Ayan, pink. Tapos, may ganito. Ito yung mga glow in the dark yung mga to. Ito mga to. Glow in the dark. Kasi, alam niyo ba, ito is pangbata talaga to, guys. Parang ano yun. Pangbata ito, guys, ng size. Ito yung pinakamalaki sa pangbata. 176, ganyan. So, 176 centimeter. Ewan ko, basta ganyan. Basta 176 something na ano na yung size. Tapos, ayan. Tapos, kumasya siya sa akin. Nung nakita ko siya sa ano, doon sa pamilihan. At naka-sale siya. Naka-half price siya. Kaya binili ko na siya. Tapos, sabi ko sa asawa ko. Ayan, sabi niya, kung kasya daw sa akin. So, kasya sa akin, guys. Kung bata ito, guys. Ayan. Ay, hindi ganda-ganda naman din ang kulay pink. Alam niyo, pink lover ako. So, ayun. So, the first things is, ito pala guys, ito yun, walang ganito dito sa Aldi. So, this is my favorite flavors. Sana. Maganda kasi siya kasi ano ba? Tapos, yung resibo niya. Tapos, yung aking tawag ito? Ticket sa bus, sa train, yung card ko sa bus, sa train, anything, ganyan. Tapos, dito sa bag ko guys, dahil tag-ulan ngayon, ano ba tag-ulan ngayon? Dahil nga, autumn na. So, ayan, pagkaganyan, marami na rin pag-ulan, ganun din pagpa-winter, ganyan, marami din pag-ulan. So, yun, sabi ko sa asawa ko kanina, kung tawag nito, kung gusto niya ba mag-soup, tapos sabi niya, mag-soup daw kami, kasi malamig ka panahon. So, yes. And, meron pa pala ako itong tinapay kanina. Kasi nga, bago niya ako ihatid is, tawag nito? Duman kami ng Aldi, bumili akong tinapay kanina. Kinain ko na ito, dalawa yung binili ko. Ito ngayon yung nagugustuhan ko sa Aldi, spinach. Basta spinach yung laman niya. Ayan o, yung mahabang ganito, spinach yung laman niya. Basta ganyan, masarap siya. So, isa kinakain ko habang naghintay ako ng bus ito pa uwi. Tapos, asawa ko sa trabaho na. Resibo ko to punta ko dahil nandun na naman ako, sabi ko, hindi na ako pupunta ulit ng Aldi, doon lang ako bumili din, kasi nga, magkatabi lang naman yung Rossmann, tsaka yung Ribe. So, sa Ribe ako pumunta, so, bili ako ito guys, wala kasi, ito yung chicken wings ang nabili ko, pero pang sahog ko to sa atin, sopas kami, tapos, siyempre yung macaroni, ayan, naman ng bag ko guys, macaroni, kaya itong gusto kong dalhin, kasi panalagyan ko siya ng mga something na pamili. Ayan, macaroni na ganyan. Tapos, hotdog. Ito kasi yung hotdog dito. Ayan, so, ito yung binili ko doon. So, ayan. Tapos, meron naman ako dyan carrots, tsaka Chinese pechay, kasi walang repolyo. So, may Chinese pechay ako dyan, pwede na yan siya. Ayan na yung ating pang sopas. So,
Magluluto lang ako mamaya nun, guys. So, mamaya pa naman kasi maaga pa. Mamaya pa uwi na ako ng Sabado. So, ayun, malamig ang panahon. And yeah, and I hope is, ayan, kasi alam ko ngayon sa Pinas, ganun din, mga tag-ulan, minsan may mga bagyo, ganyan. So, yun, ayan, keep safe po tayo, at yeah, ayun. Ako nga parang, kasi nagkaroon ng ubo at sipon yung aming bata, so parang, ewan ko, kasi ganun yun, diba? Tapos ganyan. So, parang pakiramdam ko tuloy, but yeah, it is what it is, kasi nga, sa panahon, so yun. And yes, update to kayo guys later. Update, ayan na yung ating mga ingredients for the sopas. Napag-iwa-hiwa ko na. So, Chinese pecha yung gagamitin ko dahil wala akong, ang tawag ito? Pecha. Hindi. Anong isa? Sa repolyo, wala ako noon. So, ito yung ating hotdog na ginamit ko is from here. The American hotdog. Hotdog portion, American style. Ayan siya. Hiniwa-hiwa ko na. And then, syempre, meron tayo dito, tapos may paprika akong, hindi ko alam bakit may paprika ako, basta iba yan. Tapos, ito yung bawang. Ito yung sibuyas, hindi ko pa nahihiwa. So, yeah. Ayan lang naman siya. Tapos, ito yung binili natin kanina na pasta. Hi guys! Update! Luto na pala yung aking sopas. At, alam nyo, tikman ko na siya. Ayan na siya, Ayan, So, hindi lang masyadong maganda yung kanyang, ang kanyang plating, but yeah, ang importante, luto at masarap. Ayan. So, nilagay ko pa rin yung mga buto ng mga pinag-himayan ko kasi nga, alam niyo naman, pagka mabuto-buto, diba, nandyan yung mga sarap, ganyan. So, sinama ko pa rin siya. So, yun. Kaya natin siya papapakin. Sarap. Dalagay dito sa sarap yung sopas. Sopas. Wala pa yung sawa ko, guys. Waiting ako. Kumain ako ng konti. Para pagka dumating siya, may kasalo pa rin siya kumain. So, yun. Ang sarap. Sobra. Oopsie, ay, nalaglag pa yung hotdog. Nalaglag ba? Sure, nalaglag? Ewan kung nalaglag ba. Makikita natin mamaya pag na-rewind ko to. Pag pinanood ko. So, kain tayo, guys. Sarap. Anyway, ang dami kong nagawa. Kasi yung kaldero namin na malaki yung nagamit ko. Yung mga kaldero namin na stainless, may mga yung level ng ilang litro, something like that. So, nakita ko lang dun sa 4 liter. So, ang dami. So, hinati ko siya. Nilagay ko sa ibang kaldero yung iba. Para bukas. Tapos, ito. Diba? Bukas wala na akong isipin na lulutuin, guys. Ito pa rin yung kakainin namin. At yes, at gusto ng asawa ko to, guys. As in, gusto niya itong kinakain. Yung sopas. Nagustuhan niya. At I'm so thankful na nagustuhan niya yung sopas. Okay tayo. Guys, good morning. It's another day. And yes, pasok talito ako ng jacket. Kasi ayan. Tapos, maririnig niyo yung maingay dyan. Kasi, nag-microwave ako ng oatmeal. Wait a minute. So, ngayon, ako guys, mag-ayos ng ating, okay, natapos na yung oatmeal ko. Natapos na yung aking oatmeal. So, let's go to get it. This is my breakfast for the day. Yeah. Whoa. So, yun ang aking breakfast. So, habang pa siya guys, mainit pa siya.
while waiting, mag-ano muna ako guys, mag-tawag ito. Magtanggal ako ng mga, unload ako ng aking mga pinggan dyan. Ayan, as you can see that. Ayan. Kasi pinaandar ko ito kahapon. At ngayon, i-unload na natin. So, para ilagay ko yung may hugasan ako dyan yung kalderong malaki na pinagsulto pa ng sopas kagabi. At anyway, hinati ko yung sopas, nandito yung kalahati sa ref. So, mamaya namin kanina ako yung sabo guys. Yung kalahati, as in, naubos siya kagabi. Kaya may kalahati pang natira. Gusto ng asawa ko ng sopas. So, ano lang ako guys nito. Broken or papatid to you. Kunti yung aking sasawa. Anyways, mamaya pa yung trabaho niya. Nakipagkita siya dun sa kanyang kaibigan dahil sa t-shirt nila. And, yeah. May t-shirt silang ginawa. Nila magkaibigan. Nagpa-print sila. Aray ka. Mag-almusal na. Mag-almusal na tayo. May oatmeal here. Tapos, nagdala siya sa akin ng paborito kong tinapay. Ito yung gusto kong tinapay. Ang ganda ng curl ng buhok ko rin sa dulo, di ba? Yun. My favorite tinapay. Let's see. Flash, ano ba ito? Flash test. Ito, sarap. Favorite ko tinapay, guys. Pizza yung flavor. Ang sarap. Pizza flavor itong flash case. You don't buy the grip to stand. Yeah. Achso, du niet kapot staat. Huh? Du niet kapot staat. For example, here in the house, when it's helping also, yeah. I use the pizza flavor. Yeah, have nothing another. Yeah, so. What you eat that? Also like this? Met portion. Lekker. So, ayan na nga guys, kumakain na nga ako ng aking almusal. Anyway, nadagdagan yung aking almusal. Kasi hindi ko naman na-expect na bibilhan ako ng aking sasawa nung aking favorite tinapay with ganyan yung tawag ito.
meatloaf kung tawagin kung sa English siya. Parang ganyan. So, yun. Iba-iba kasing klase yung mga meatloaf na ito. And my favorite ko yan, guys. Pero yung mas favorite ko doon yung plain lang. Pero ayan, pizza flavor. Ayan. So, ayun. Mag-aalmusal lang tayo para simulan lang ating araw. But yeah, ayan. So, alam kong medyo maano na rin itong ating vlog. Ayan, kakain lang ako ng almusal. At mamaya is, ayan na. May mga iba pa tayong mga gagawin sa buong araw. Ayan. So, ayun. So, sana nag-enjoy kayo guys sa ating vlog ngayon. So, maraming salamat. Maraming salamat sa panonood. Thank you so much sa lahat ng aking mga subscriber. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe. Thank you so much guys. And I will see you in our next one. Always smile and God bless us all. Tschüssi!